Hello! A blessed Sunday morning everyone! Kumusta na kayo guys? Welcome for another episode of the Morris Farms channel. This time, ipapakita ko sa inyo guys ang isang variety ng ating ubas na pwedeng gawing alak. Kikita nyo ito guys. Yan o, oh, mahaba ang kanyang cluster. May bunga na siya. Prinoning ko na kasi mayroon na siyang isang taon. Actually, ang ubas ko na ito, guys, ay uh, previous lang sa atin nung nag-order tayo sa online ng isang variety. Pero itong binigay sa atin na previous ay itong uh, variety na pwedeng gawing alak. Yan, guys. So, oh, may bunga na siya talaga. Uh, almost marble size na ang laki ng kanyang bunga. Ayan. Hindi ko pa siya nababalot. Siguro next week babalutin ko na yan kasi baka pag-tripan ng mga ibon ang pangalan ng ating ubas guys na pwedeng gawing red wine pwedeng gawing champagne ay ito, Pinot Noir kita nyo guys Pinot Noir yan ang pronunciation nyan, hindi Pinot, kasi French word yan eh so yan ang pronunciation nya guys maganda raw itong gawing alak guys, kasi itong ginagawang red wine, pwede rin gawing champagne, nag originate ito sa France, sa Europe ngayon inaalagaan ito sa California, marami nang nag gumag gumagawa ng alak sa California at saka sa Oregon sa US. Sinubukan ko ding itanim dito kasi sabi nila guys, mahirap daw alagaan ang pinonoy. Kasi namimili ito ng mga climate, namimili ng geographical location. Pwede naman dito sa atin. Kaya daw medyo may kamahalan ang mga alak na gawa sa pinonoir kasi nga medyo may kahirapan itong alagaan guys hindi lahat ng area si eh, magpo-prosper ang mga tanim natin na Pinonoyer yun ang dahilan kung bakit medyo may kamahalan ang mga alak na gawa sa pinonoir variety ng ubas maswerte tayo kasi pwede dito sa ating farm sana maparami natin ito by the way ito pala yung alak na galing sa pinonoir yan. Yan ang alak guys na Pinot Noir. Galing sa Williamette Valley Vineyards sa US. Sa Oregon. So, talagang very peaceable siya guys. Magandang klase itong Pinot Noir. Magandang klase siyang gawing alak. Kasi itong ginagawang red wine. Ginagawang champagne. So, kung naparami natin ito guys, pwede tayong gumawa ng alak in the future. Uh, okay naman ang kanyang development dito sa ating geographical area. Nagbunga naman siya guys. Ito nga, marami na siyang bunga. First time niya, niyang magbunga dito kasi one year pa lang siya. Pinuning ko siya kahit maliliit pa ang kanyang mga protein cane. Pero, ayan. Ah... Uh, okay na sila malalaki na yung kanyang bunga ito ito din oh Kaming clusters guys uh, to think na one year pa lang sya at saka hindi ko inaasahan talaga na magbunga sya kasi maliliit ang kanyang protein canes pero nagbunga sya guys so this is one variety na pwede nating alagaan sa mga gustong gumawa ng alak ito ang nire ko guys the ito pwedeng gawing champagne, pwedeng gawing red wine yan guys mahaba din ang kanyang cluster yan oh. green na green pero sa uh, ang sabi nga magiging black na ito pag malapit na siyang mapitas yan ang ini-introduce ko guys na Pinot Noir meron pa dito guys oh. ang dami Ayan. Ayan. Kami 'Yan. Ramian guys, ilang cluster 'yan? 1 2 7 cluster guys. Magkakatabi. Ayan. Iisang cordon 'yung pinanggalingan. Tapos nagkaroon ng dalawang protein kin na 'yun ang prenoning ko so nagbunga na sila. Ayan guys meron pa dito. Ayan o. Oh. Ayan mga bunga niya guys o. Oh. dami. So, talagang magandang prospect ito guys. Sa mga mahilig gumawa ng alak, ito ang dabis na alagaan. Sana maparami ko dito sa farm. Nung una, parang ayaw ko na siyang alagaan kasi parang mahina ang kanyang paglaki. Eh. to think na ganito pa lang yung ano niya guys. Oh kanyang trunk sa so parang pintle, uh, ah, pin size na din tapos yung kanyang mga cordon eh, parang pencil size lang yan yan no? parang pencil size lang pero nagbigay siya ng bunga talaga hindi matatawadan ang kanyang performance okay siyang alagaan guys I think this is enough for this vlog guys sana ay na-inform kayo at ma-inspire din kayo na maggawa ng alak sa inyo mga ubas later on sa ating mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe please consider subscribing to our channel at marami pa tayong ipopost na information regarding sa pag-aalaga ng ating mga ubas sa ating mga subscribers thank you very much for watching my videos sana tuloy tuloy ang panunood nyo at sana ina -entertain ko kayo at na-inform ko kayo sa mga ideas dito sa ating ubasan this is one of of Morris Farms na nag iwan sa ating lahat ng isang blessed Sunday thank you for watching See you on the next vlog. Bye-bye.